What's up mga kasungga, mayong buntag sa inyong tanan sa mga Bisaya dyan at syempre magandang gawi po sa Tagalog dyan mga kasungga. So ngayon guys, ang gagawin po natin ay gagawa po tayo ng isang video na kung saan simple lang naman po guys, nakikita nyo ba to? So, 100 bawat halik. Bola lang yan. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sa kaibigan ko. Nakikita nyo ba yan? Gunggong! Barinig kita sa mukha! Okay, so yun guys, yung gagawin, meron siyang 3 babae na kung saan hulaan niya kung sino yung hahalik. Di ba? Ang swerte. Sana all. Sana all. Sana ganun din ako, mayroong hahalik. Pero ito yung maganda dun mga kasunggab kasi huhulaan niya kung sino yung hahalik. Okay guys, hayaan niyo akong ipakilala sa inyo ang 3 babaeng yun. Eto na yun mga kasunggab. Guys, ito ang unang babae. Hello! I'm Lisa. Yan, thank you sa iyong pagpapakilala. Ito naman po ang pangalawa. Hello, I'm Pam. Ah, ganda niya. Sana. Oh. Ito naman po ang pangatlo. Medyo nahihiya po siya pero magpapakilala rin yan. Hi. Sino yung tagay natin? I'm Joanna. So ayun mga kasunggab, nakita nyo na po ang 3 babae na halik kay Mr. Joey Ugana. Di totoo yan. So sana all. Sana all. So ayun nga pala mga kasunggab, simulan na natin. Ang gagawin niya po is hulaan niya kung sino yung humalik sa kanya. Ang palad naman niya, my goodness. Sana ako din. Nangangarap ng gising. So Tanga talaga. yan guys, simulan na natin ang ating unang contest. Lagyan na natin ng blindfold mga kasunggab. Ayan po, si Mr. John. Siya yung maggagawa ng blindfold. At saka ito naman po yung mga hurado, si Boss Orlando. Okay, so sila po yung magre-rate kung pag nahulaan, sila yung magbibigay ng pera. Asa yung pera? Ito, bawat hula mayroon isang Daan. daan. Okay, so 100 sa tamang landas. Sana kami din. Ito rin yung isang hurado. Si Mr. Luigi. Yun, Luigi. Ayun guys, excited na po ba kayo sa unang halik? Sana all may halik. Okay guys, ito na po. Guys, the blindfold na 100. Nakikita niyo ba ito? Ayan, baliktad. Hindi na patagalin. Excited na kami. Okay, ayun na guys. Blindfold na yan, blindfold. Ano yung nahalik? Go bro. Blindfold mo na. Live ball na natin. Huwag kang kukura. So ngayon, nahulaan niya kung sino ang hahalik. Unang contestant. Ngayon ang gagawin niya is hulaan niya talaga kung sino yung hahalik. Kamay sa baba. Ang tawag nito, wow moon. Kamay sa baba. Nahihiya pa siya. Umalik na ba? Yes. Naramdaman mo ba ang halik, Mr. Pogi? Oh yes! So ngayon, sino yung humalik sa kanila? Tanggalin mo muna ang blindfold. Hulaan mo sa 3. Si Miss Rodsel ba? Or si Miss Lisa? O si Miss Pamela? Ayun bro, sino sa kanila? Si Otsil. Ay grabe, Rodsel. Pero yung sagot mo bro, mali. Yung humalik sa'yo, si Pame. Guys, mga kasunggab, 200 na sa pangalawang paghalik. Okay, so ngayon, mas tataas lalo kasi hindi niya nahulaan. Okay, so ngayon sa pangalawa. Kailangan niyang mahulaan para magkaroon siya ng 200 pesos. Alam nyo guys, mahirap tong kitain. Pinaghihirapan namin to buong araw. Pinagpapawisan. Blindfold na naman ulit po sa pangalawang Live ball. halik. Sana all maraming humahalik. Second time guys.
Okay guys, para sa 200 pesos ito mga kasunggab. So yan guys, girls ready? Sino ngayon kaya ang hahalik na pwede niyang mahulaan? Okay. Pangalawang halik ng pagmamahal. Sana all. Didi kuya, kay bangin kita. Kaptila didi kuya. Alay, kay bayan malimbong, kapti dito. Sugara. Okay guys. Dapat na rin niya masabtan kay ako. Okay guys, sino ba ang hahalik ngayon? Ay, nag-move na. Grabe naman. Ang guwapo. Pinipiling masyado. Hahalik na yan. Sino kaya ang hahalik sa tatlong magagandang binibeni? Sana all. Boy, kita yan na ba? Nakakita nga di. Paano eh? Okay, ito guys. Ito yung final show. Ay, pagtawa! Wait lang, nahihiya yung mga babae natin. Sino kayang mauna sa kanila? Si Miss? Lisa. Miss Lisa ba? Or si Miss Pamela? Or si Miss Binibening Rocher? So yun guys, naggaganda ang mga babae yan ha. Pero ang swerte nga naman ni Kuya Joey. Merong tatlong hahalik. Yun nga lang, kailangang hulaan para magkaroon siya ng prize na worth 400 pesos. Alam nyo guys, isang araw namin yung pinagtatrabahuan at pinagpapawisan. Pero ngayon, isang halik lang kailangang hulaan. May 400 na siya. So ito na yun mga kasunggab, last wave. Kailangan niyang hulaan kung sino ang hahalik. Halik na mga ladies. Nahihiya pa siyang humalik. Okay guys, ready? Hulaan mo bro kung sino ang humalik sa'yo. Wala na, finish na. Sana all. Ngayon, okay, unfold. Humalik sa pisngi. Hulaan kung sino yon. Si Ate Liz. Sana oh. Tama ba guys? Mali! Dinola. Mali. Sayang. Ano, isa pa ba? Malaki na yung sweldo. Ay, malaki na yung kikitain. Post na.